ng power window ng van. Ito yung van na yun. Ito yung ito. Ay bumaba. Tirahin na natin. Tignan ko kung anong sira. Okay guys, umpisa na. Guys, ito yung gagawin ko ngayon. Mag-ayos kami dito ng power window ng van. Ito yung van na yun. Ito yung ito. Ay bumaba. Tirahin na natin. Tignan ko kung anong sira. Stainless kasi. Sila ba doon na sa botong? Nandun pa rin. Yan guys, gumagana na. Ha? Wala.